So, a few more steps, ayan na. Hindi na tayo sa pinaka-top. And we are here! At nandito na tayo. Tawag dito, Holy Rosary. So worth it naman yung sobrang hingal. Worth it naman yung inakyat papunta dito. Maganda yung view. Presto. Medyo trick lang araw kasi katanghalian na. So 10:47 na, mag-11 na kami makarating dito. Ayan. So ayan, 360. 180 lang pala. 180 view ng Karamoan.